ang bansang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman at mineral. Iba't ibang mineral ang matatagpuan sa ating bansa na naging tulong sa bawat paglago ng ekonomiya ng bawat probinsya. Tulad na lamang ng ginto. Sa buong kasaysayan ng bansa, ang ginto ay naglalarawan ng yaman, luho at kapangyarihan. May mga probinsya sa Pilipinas na kilala sa kanilang mga deposito ng ginto at nagiging sentro ng industriyang pagmimina. Ang mga probinsyang ito ay patuloy na nagbibigay ng mahalagang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Kaya sa video na ito ay ating alamin ang 11 lugar sa Pilipinas na may maraming ginto. Ang una ay ang Kalinga. Ang Kalinga ay kilala sa yaman nitong mineral, kasama na rito ang mga deposito ng ginto. Ito ay kadalasang matatagpuan sa mga bundok at ilog sa lalawigan. Ang mga maliliit na minero sa Kalinga ay gumagamit ng mga tradisyonal na mga paraan, tulad ng paghahalukay upang kunin ang mga ginto mula sa ilog. Ang pangalawa, Mindoro. Ang Mindoro ay isang malaking pulo sa Pilipinas at kilala rin sa kayamanan nitong mineral, kasama ang mga deposito ng ginto. Matagal nang may nagmimina ng ginto sa pulong ito at nanatiling mahalagang aktibidad sa ilang mga lugar. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Nauhan at Victoria, partikular na sa lugar ng Mount Malasimbo at Mount Calavite. At kilala ang mga lugar na ito sa kanilang malalaking reserbang mga ginto at mayroong mga kumpanyang nagmimina. Ang pangatlo, Marinduque. Isa sa pinakatanyag na mina ng ginto sa Marinduque ay ang mine Mark Hopper na nag-ooperate mula 1969. Hanggang 1996. Ang mina ng Mark Hopper ay pangunahing nakatuwang sa pagmimina ng tanso. Ngunit gumawa rin ng malaking halaga ng ginto. Sa kasamaang palad ay nagkaroon ng malaking trahedya sa kapaligiran ng minahan noong 1996 na nagkaroon ng pagkasira sa isang dam at lumabas ang basurang nakakalason sa ilog ng Buwak. At naging mapanganib ito sa mga taong malapit na naninirahan sa ilog, kaya tuluyan na itong pinasara ng gobyerno. Ikaapat, Negros Oriental. Ang probinsya ng Negros Oriental ay kilala sa mga likas na yaman, kasama rin ang mga deposito ng ginto. Mayroong kasaysayan ng maliit na pagmimina ng ginto sa lalawigan na mayroong mga mahalagang deposito ng ginto sa iba't ibang lugar. Isa sa mga kilalang lugar ng pagmimina ng ginto sa probinsya ay ang bayan ng Sibulan. Kinikilala ang mga lugar na ito dahil sa mga deposito ng ginto na nag-aakit ng mga minero at mga treasure hunters. Panglima, Surigao del Norte. Ang Surigao del Norte ay isang lalawigan na kilala rin na may maraming mga minerals, lalo na ang ginto. Ang lalawigan ay bahagi ng malawak na rehiyon ng Caraga na kinikilala bilang isa sa malaking deposito ng ginto sa ating bansa, lalo na sa bayan ng Placer, Mainit, Tubod at Taganaan. Ang mga deposito ng ginto ay karaniwang matatagpuan sa mga bitak sa mga bundok at sa mga lawa, ilog at sapa. Ang mga kumpanya tulad ng Felix Mining Corporation at Silangan Mindanao Mining Corporation ang nagpapatakbo ng mga minahan ng ginto sa lalawigan. Pang-anim, Agusan del Sur. Matatagpuan ang lalawigan sa silangang bahagi ng Mindanao na kilala sa mga bundok at mga ilog na mayaman sa mineral. Ang pagkakaroon ng ginto sa lugar ay maaaring maiugnay sa mga aktibidad ng bulkan at pagkaerod ng mga bato na may ginto sa loob ng milyong taon. Ang maliit na pagmimina ng ginto ay naging isang mahalagang pang-ekonomiyang gawain sa Agusan del Sur, lalo na sa bayan ng Rosario, Prosperidad at San Francisco. Ang mga lokal na komunidad ay nagpapatakbo ng tradisyonal na pamamaraan ng pagmimina na kadalasang gumagamit ng simpleng kagamitan at kasangkapan. Pang-pito, Batangas. Ang probinsya ng Batangas ay may kasaysayan ng pagmimina ng ginto na nagsimula pa noong panahon bago pa ang pananakop. Matatagpuan ang mga deposito ng ginto sa iba't ibang mga lugar, lalo na sa mga bayan ng Lobo, Rosario at San Ruiz. Ang pagmimina ng ginto sa Batangas ay ginagawa ng mga maliliit na minero at mga lokal na komunidad. Ang mga ito ay naghahanap ng mga ginto sa mga ilog at sapa o naghuhukay ng mga maliliit na minahan sa ilalim ng lupa. Pangwalo, Davao de Oro. Ang Davao de Oro na dating kilalang bilang Compostela Valley ay isang lalawigan na matatagpuan sa timog na bahagi ng Mindanao. Ang probinsya ay mayaman sa ginto at isa sa pangunahing lugar sa bansa kung saan nanggagaling ang mga ginto. Matatagpuan sa lugar ng highly mineralized na Diwalwal Gold Rush Area o Mount Diwalwal na kilala sa mga malalaking reserba ng ginto. Ang mga deposito ng ginto sa Davao de Oro ay kadalasang matatagpuan sa mga bundok at ilog ng rehiyon. Tinatayang may malalaking deposito ng ginto ang lugar na ito na nang-aakit ng maraming maliliit na minero at kumpanyang pagmimina. Pangsyam, Benguet. Ang isa pa sa mayaman sa ginto ay ang probinsya ng Benguet na may mahabang kasaysayan ng pagmimina ng ginto. At ang ginto nila ang naging malaking kontributor sa ekonomiya nito sa loob ng maraming taon. Ang industriya ng pagmimina sa Benguet ay nagmula pa sa panahon ng Espanyol noong 1817 siglo nang matuklasan ng mga Kastila ang ginto sa lugar. Isa sa pinakakilalang lugar ng pagmimina sa Benguet ay ang bayan ng Itugon na madalas tinatawag na Gold Capital ng Pilipinas. Kaya ang lugar na ito ay may maraming mga minahan kasama na ang kilalang Balatok Mines ng Benguet Corporations na nag-operate ng mahigit 80 taon. Pang-sampo, Masbate. Ang probinsya ay matagal ng isa sa mahalagang pagmimina ng ginto. Ang mga depositong ginto sa Masbate na matatagpuan sa bayan ng Aruroy na kung saan dito matatagpuan ang pinakamalaking minahan ng ginto sa bansa. Ang Masbate Gold Project na isang kumpanya ng pagmimina mula pa sa Canada. Ang minahang ito ay nasa operasyon na simula pa noong 2009. At ito ang pinagmula ng pinakamalaking produksyon ng ginto sa Pilipinas. Ang mga depositong ginto sa Masbate ay isang low sulfidation epithermal deposit na karaniwang matatagpuan sa mga bulkan. Pang-11, Camarines Norte. Ang lalawigan ng Camarines Norte na matatagpuan sa rehiyon ng Bicol ay ang may pinakamayamang deposito ng ginto. Sa katunayan, ang pagmimina dito ay nagsisimula pa noong panahong pananakop ng Espanyol at nagpatuloy itong malaking aktibidad sa probinsya. Ang mga pangunahing lugar ng pagmimina ay matatagpuan sa bayan ng Paracale at Jose Panganiban, kung saan matatagpuan ang mga deposito ng ginto sa mga ilog, sapa at mga bato. Ang mga deposito ng ginto sa Camarines Norte ay karamihang placer deposits, nang ibig sabihin na makukuha ang mga ginto sa pamamagitan ng alluvial mining. Ginagamit ng mga minero ang mga iba't ibang paraan sa paghihiwalay ng ginto na mula sa graba na tinatangay ng agos ng tubig. Yan po higala ang mga lugar dito sa Pilipinas na mayroong maraming deposito ng ginto. Kaya hanggang dito na lang muna higala at maraming salamat sa iyong panonood at hanggang sa muli. And God bless you.